Okay na. Lala. Ang kada ang pera mo, mamayad ka din. Buto na yung bibig ko. Kulang! Kulang yung bibig ko. Alam ko yun eh. Ito ang pagkakapot na sorga. Ito na ate ilo po. Ha? Alam ko yun eh. Alam ko yun eh. What do you say? Thank you. Yun na, may kilo na. Dali na. Yes. Mahal mo. Ito, ang bibi. Para din pag nanukray. Eh, pagkaga. Iba-iba yun ni Berme. Hindi na mag-sukray. Ito lang para kapot na porto sa dirty. Sinaw ko doon lang kung patay. Yan nga. May sibubog, support sa sibubog. $140, $150 na baba. Diba yun? Ganda-ganda ng bibig ko. Para di na lang lang. Para Ay, yan dilet. Ay. Ha? Sino ko natin? Yan ba? Oo. Alaki. Pero dito, may Ano tira mo? tawag ko na. Ay, ha? Huwag ko lang pinibigay. 140 na na